Oh. Ng saging, daon ng saging. Baka sumabit tayo dyan.
ba kaya? Sira na yung tribo. Tribo. Wala nang spike yung tribo ko. So guys, dito na kami sa Baler. Pray po kami. Dito. Kadulas talaga. Hindi, nasa supot. Okay, let's pray. Ikaw ba sarap mo pray? Ha? Let's pray. Mami can use me naman ako kanina. Lord, nagyaman kami hapon dito namin. Amen. Dito yung pastor. Pangkapay pagpastor. Ay. Pangalan ni Bangkang pastor? Sa daanan. Kuya. Naiwan niya. Ay, kaya pwede makasig ng cellphone mo kuya? O pwede pero